Magandang tanghali, Pilipinas. Humarap muli po si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa taumbayan kagabi para sa kanyang regular Wednesday Talk to the People address. Hiniling ng Pangulo sa China na kanselahin ang 1,000 Sinopharm vaccine na donasyon nila, bagamat nabigyan ito ng Compassionate Special Permit ng Food and Drug Administration. Ipinag-utos naman ni Presidente na arestuhin ang sinuman na hindi tama ang pagsuot ng face mask. Sa ibang balita, naglabas ng memorandum ang Office of the Executive Secretary kahapon kung saan ipinagbawal ng pagpasok sa Pilipinas ng mga pasahero na galing sa Pakistan, Bangladesh, Nepal at Sri Lanka sa loob ng 14 na araw bago dumating ng bansa. Ito ay epektibo simula May 7, 2021, 12:01 a.m. hanggang May 14, 2021, 11:59 p.m. Effective immediately, maari pang pumasok ang lahat ng mga pasahero na galing sa Pakistan, Bangladesh, Nepal at Sri Lanka o bumiyahe sa mga ito sa loob ng 14 na araw bago dumating facility-based 14-day quarantine period kahit sila pa ay nagnegatibo na sa RT-PCR test. Samantala, sa lahat ng mga Pilipino at dayuhang pasahero na nagtatransit mula India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka at Bangladesh at nananatili lamang sa airport ay hindi na kinakailangan makumpleto ang 14-day facility-based quarantine. Ngunit kailangan nilang sumailalim sa testing at quarantine protocols ng pamahalaan. Lahat ng nagpositibo sa mga pasahero mula India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka at Bangladesh ay kailangang sumailalim sa whole genome sequencing. Lahat ng kanilang close contacts ay kinakailangan sumailalim din sa facility-based quarantine sa loob ng 14 na araw. In-expand din natin ang contact tracing hanggang sa third generation contacts. Sa usaping bakuna naman po, mahigit 2 milyon or 2,065,235 doses na ang na-administer ayon sa May 4, 2021 na datos ng National Task Force. COVID-19 updates naman po tayo. Meron tayong na-report na 5,685 na mga bagong kaso kahapon ayon sa DOH May 5 COVID-19 Case Bulletin. Suma total, meron na tayong 62,713 mga aktibong kaso. Halos 1 milyon or 993 and 42 ang mga suma total na gumaling na po, samantalang nasa 17,800 ang bilang ng mga nasawi. Nasa 1.66% na porsyento ng mga namatay, nakikiramay po kami. Makikita naman po sa infographics ang pag-improve ng ating average daily attack rate kung saan bumaba po ito mula 34 sa Metro Manila noong April 4 to 17 ay naging 25 noong April 28 to May 1. Ganito rin ang nangyari sa ating 2-week growth rate mula negative 5 noong April 4 to 17. Ito ay naging negative 26% noong April 18 to May 1. Ang mga datos po ay galing sa DOH. Tignan naman po natin ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset Philippines as of May 5, 2021, makikita po na nag-peak ito sa unang linggo ng Abril at ngayon po naman ay patuloy ng bumababa. Ito naman po ang infographic na nagpapakita ng improvements ng ating healthcare utilization rate sa Metro Manila. Mula 64% noong March 27 na nag-peak sa 68.3 noong April 7 to 16, bumaba na po ito sa 56% noong Mayo 4. Ganito rin po ang makikita sa isolation beds, COVID-19 ward beds, ICU beds, at tignan nyo po ang ating ICU beds na dagdagan na po. Hindi lang 700 na, meron na po tayong 1,172. Kaya po, nasa 71% na po ang ating ICU utilization rate. Kung mapapababa po natin to 69, magiging moderate na po ang ating use ng ICU beds. Sa iba pang mga bagay, binabati namin si Police Lieutenant General Guillermo Eleazar sa kanyang appointment bilang susunod na hepe ng ating pambansang kapulisan. Mataas ang ekspektasyon sa inyo ng Pangulo, maging ng taong bayan at naniniwala kami na kaya ninyong harapin ang anumang pagsubok na darating. Mabuhay po kayo. Magandang balita, inireport ng Philippine Statistics Authority na bumaba ang ating unemployment rate sa 7.1% noong March 2021. Ayon sa PSA, and I quote, "This is the lowest reported rate covering the period of COVID-19 since April 2020. This is from a high of 17.6% last April 2020 at the height of the ECQ." Tuloy lang po natin ang pag-iingat natin sa ating mga buhay para tayo po ay makapaghanap buhay.
Isa pang magandang balita, binuksan kahapon ng DOTR sa pangunguna ni Secretary Artugade ang bagong passenger terminal building ng Calbayog Airport na kayang mag-accommodate ng 450 passengers mula sa dati nitong 76 passenger capacity. In-unveil din kahapon sa Cebu naman ang bagong taxiway ng Mactan Cebu International Airport pati na ang bagong gusali ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa loob mismo ng airport complex. Tuloy-tuloy po ang ating build, build, build. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Makakasama po natin ngayon tanghali si ARTA Director General Jeremiah Berrica. DG, kamusta po ang Pilipinas sa 2020 World Bank Doing Business Report? The floor is yours, DG Berrica. Magandang at ligtas na hapon, Spokesary. Marami pong salamat. At sa lahat po ng ating mga kababayan, ngayong umaga lamang po ay nagkaroon ho kami ng Ease of Doing Business Summit na kung saan ay ito po ay idinaluhan ng iba't ibang mga government offices, entities at mga private sectors. Kasama rin po sa summit na ang pinag-usapan ang iba't iba po nating mga goals at mga challenges that we were able to hurdle through the implementation of the Ease of Doing Business. Meron din ho tayong mga invited na mga speakers from the aforementioned different government agencies na nag-share ho na kanilang iba't ibang mga practices sa ating pong mga doing business indicator. Pwede ho makita ho ang ating slides, please. Can I share my slide? Okay, so sa atin pong, ang Anti-Red Tape Authority po ay nagtatrabaho para mas maging efficient po at ma-expedite po ang mga government transaction. Nakita po natin ang napakadami pong mga progreso dahil po sa mga doing business indicators na atin hong inaayos ay nagkakaroon ho ng magandang mga resulta. Nung nakaraang taon po ay ang ating hong bansa ay nagkaroon ho ng 62.8 na score at nagkaroon ho tayong 95th placing o ranking po sa ating World Bank Doing Business Report ng 2020. Ito po isang malaking talon from previous 24th place to 95. Ibig sabihin 29 notches 4 places ang ating hong itinaas. Sa pamagitan po na to, maaari ho nating makita na ang pagtugon po ng mandato ng ating Pangulo sa napabilisin at mas mataasin po ang ranking at ang score po ng ating pong bayan sa global market. Nakikita rin po natin mga positive results as we exert efforts and work together sa ating pong mga importante at key agencies. However, marami pa rin hong mga kinakailangan at kailangan pagtulungan sa nalalapit pong mga araw. Next slide please. Ito nga pong nakaraang taon dahil sa ilan hong hindi lamang sa pandemya ay nagkaroon ho ng delay sa 2021 World Bank Doing Business Report dahil nagkaroon ho ng iba't ibang mga data irregularities sa iba pong mga bansa. Hindi ho Pilipinas ito pero ito po sa ibang mga bansa kung kaya minarapat ho ng World Bank na bisitahin po muli ang kanila pong proseso at tingnan ho ng sigurado ho na maging mas accurate ang reflection po ng mga surveys nila. Next slide po. Isa ho sa mga challenges na atin pong kinakaharap ay yun nga ho nabanggit ho natin ang atin pong mas kinakailangan sigurong paigtingin ang mga proseso po nila sa World Bank na para makapture ang mga reforms na ginagawa ho ng mga bansa katulad ho ng Pilipinas. Next slide po. No? Meron ho ilang mga concerns at issues na ibinahagi din po ang tayo sa World Bank Group, the survey team. And there are some inconsistencies doon ho sa mga resulta ng mga customer satisfaction survey. Doon din po sa mga agencies at yung assessment po nung sa atin pong mga doing business respondents. As to the counting of processing of days, there needs to be a clear distinction between the preparation time and the applicant and the processing time of the agencies. Kung minsan ho kasi binibilang po ang pagtagal na kung nasaan ho nandoon ho sa nag-apply, no? At hindi ho nila
kinukumpleto ang kanilang mga requirements. So that also has to be clarified. Next slide po. Para ho ma-fix din po ang issues ng inconsistencies with the results ng mga agency satisfaction or customer satisfaction survey, ang aming pong recommendation ay mas i-filter po mabuti ng survey team ng pinapadala po ng World Bank para mas ang makuha ho talaga ay yung mga respondents na tunay pong naka-experience ng mga reforma na ginagawa po natin sa ating pong mga iba't ibang mga ahensya. Next slide po. Isa rin ho dito na inabanggit ko na rin po na sa doing ang isa pong recommendation po natin is magkaroon ho ng malinaw na distinction on the time that it takes the applicant to prepare and send all the necessary documents and the time that it takes the agency or the LGU to approve the issues and permits. Dahil mayroon din hong ibang mga exporters at importers na based ho sa Quezon City, na kung saan the country's largest city po, pero ang basis po ng selecting ng area kung saan po dapat ina-assess ay doon po sa Manila. Pagdating po sa atin pong normally sa atin pong pagta-transport po no ng mga goods. And next slide please. Marami po tayong mga ginagawa at isa ho rito, mabilis lamang, is yung nakalipas po na Joint Memorandum Circular na piniramahan po ng Anti-Red Tape Authority, ng Department of Interior Local Government at ng Department of Finance. Ito po yung JMC number 2021-01. Ito po yung Omnibus Guidelines on the Suspension of and collection of fees and taxes relative to the transport of goods and products. Ito po ay napakahalaga para po dun sa mga trackers po, no, dun sa ating po logistics sector. Next slide po. Dahil ito po ay in response dun sa Nawala, DG, ang iyong audio. goods. Yes, spokes. Yes. Anyway, nawala po yung siguro mga last 5 seconds ng inyong audio, no? So, Salamat paulitan po, yung last 5 Secretary seconds Harry. nyo. Mabilis na lamang po. Ang ating pong JMC ay makakatulong sa ating mga trackers na kadalasan ay nagkakaroon po ng mga mahahabang pag-hold ng iba't ibang LGUs na lang dinadaanan. At ito po ay ating inilabas kasama ang DILG at the Department of Finance para ho mapigilan ang mga practices ng pag-i-exact ng mga fees at paglalagay ng mga stickers kada LGUs na dinadaanan upang sa ganon maging tunay na unhampered ho ang pagtakbo ng ating transportation of goods and iba hong mga pertinent materials lalo na ho sa panahon ng pandemya. Next slide po. Nais ho naming to discuss further as we hope that our efforts to improve and expedite government services ay tuloy-tuloy po. Tandaan ho natin ang sinabi ho ng ating Pangulo, sa oras ho ng pandemya, ang red tape ho ay nakamamatay. Pabilis na pabilis po ang ating pong laban sa red tape at kung sino man po ang marang sa tren ng reforma ng ating Pangulo ay tsak pong masasagasaan. Maraming salamat po, Spokes Harry, mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat, DG Belica. Please join us for our open forum. So punta na po tayo sa ating open forum. Simulan na po natin with Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque and kay DG Belica. From Argel Jaducos ng Manila Bulletin, Secretary, sino daw po yung crown prince na tinutukoy ni President Duterte? Siguro po ito yung sa last night na Talk to the People. Opo, ito po yung crown prince ng Saudi Arabia, si His Excellency Mohammed bin Salman Al Saud, no? Siya po ay ang Crown Prince and Deputy Prime Minister po ng Kingdom of Saudi Arabia. Sunod pong tanong from Bruce Rodriguez ng ABS-CBN, are we seeing significant strides for the Philippines ranking in the World Bank Doing Business report as the pandemic fast-track digitization efforts across various industries? Are we ramping up our goals in terms of climbing up the ranking? What key changes, improvements are in store ahead? Salamat po, Yusek Roque. Salamat, Bruce, for the question. Yes, of course, we are seeing ang pagtaas po na ating mga scores, bagamat binanggit po ng World Bank na ang focus po na itong darating mga panahon ay hindi po sila magtitingin sa ranking.
Pero doon sa mga scores po, at ito rin bunga na rin po yata ng mga naging irregularities itong nakaraang pong mga panahon. So they're now going to focus and release the scores instead of the ranking po, no? Now to say, ang sagot po dyan, meron mo ba tayong rin-ramp up? Yes, Bruce, marami tayong rin-ramp up. Ang isa dyan is yung ating compliance sa National Single Window na meron na rin tayong automation program dyan na kung saan 80 trade regulatory agencies, government agencies ang siyang pwede nang gumamit at pumasok dyan sa ating automated platform. Kapag ito'y nangyari, Bruce, makikita natin ang streamlining at automation ng ating trading across borders na magkakaroon ito ng magandang impact doon naman sa trading across borders na ating indicator. Ang isa pa rito is nung January 28 ay inilabas na rin natin, nag-launch tayo ng ating Central Business Portal at nung phase 1, pero itong phase 2 ay mas maganda kasi papasok na yung iba natin mga LGUs na ngayon nag-automate na rin. There are about ating inaabangan mga 500 LGUs na ang siyang nag-automate ng kanilang proseso at ikakabit na rin natin sa Central Business Portal. So maka-cut down din natin ang starting a business na dati 33 days at hopefully ay magawa natin yung goal namin talaga nila Secretary Lopez na maging isang araw na lamang o kulang pa, no? Ilan lamang ito sa mga nakikita ho natin na magiging mga significant na mga mangyari at patuloy lamang po nating itulak. Okay, thank you, DJ Belica. Punta naman tayo kay Mela Lesmoras, please. Walang audio, Mela? Walang audio. Okay. Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay DJ Belhica. May I go first po kay DJ Belhica, Secretary? Go ahead, please. Opo, DJ Belhica, just a quick follow-up about po sa nabanggit nyo na JMC sa pass-through fees. May I ask lang po, sir, kung meron na tayong LGU naman na nakita nga talagang may paglabag dito at gaano po ito so far nakakatulong sa atin ng mga biyahe ngayon? Salamat, Bella, sa question. Ayon sa DILG, meron mga 30 kasi na mga LGUs na na-identify na meron silang existing na tinatawag na ordinansa. Kasi kaya natin classify kasi may mga LGUs na nag-i-exact sila ng tawag na pass-through fees, minsan exit fees, minsan entry fees, na wala naman silang ordinansa. So yung mga LGUs na yan, dito sa NCR, meron na tayong schedule na makipag-usap doon sa ating mga mayors dyan at nakikita natin na mas madali ito. Kasi yung mga merong naman na mga tinatawag na ordinansa, ang amin hong inilagay dyan sa JMC ay suspindihin ang kanila pong implementation po ng kanilang ordinance at mag-conduct po ng regulatory impact assessment na ito po'y kaayon at kalinsunod rin sa batas po ng Anti-Red Tape Authority na bago para ho kanilang tanggalin at ribasahin kasi nandiyan pa rin kasi yung unending na discussion on local autonomy versus dun sa mga binibigay na mga memorandum circulars ng mga national government agencies. However, nakikita naman natin lalo na sa panahon ng pandemya ngayon and directive pa ng IATF ay consistent ang GMC namin na ito na unhampered dapat ang pagtakbo ng mga goods at services sa panahon ng pandemya. So we really do not see that there would be much resistance dyan. Pero the rolling out, no, Mela, ay nakaschedule na rin sa pakikipag-usap sa mga iba't ibang mga LGUs. Okay, sige. Thank you po, DJ Belhica. Kay Secretary Roque muna po ulit. Go ahead, please. Secretary Roque, yung about sa pag-aresto lang po ng violators, may I clarify, ito po ba ay para lamang sa mga hindi nagsusot ng tama ng face mask or even pati yung sa mga ginagawang headband, yung face shield, sa mga hindi sumusunod sa social distancing? Can you just please elaborate po yung kautusan ni Pangulong Duterte? Well, siyempre po, ang mensahe ng Presidente, kinakailangan ipatupad ang minimum health standards, kasama po yung tamang pagsuot, hindi lang po ng face mask, kundi pa rin po yung face shield. Pero kinakailangan din po, siyempre, no, sumunod dun sa lahat ng iba pang hakbang na binubuo ng national at ng mga lokal na pamahalaan para nga po mapabagal ang kalat ng COVID-19, kasama na rin po dyan ang curfew. No? So yung pag-aresto naman po, dapat po sang-ayon po yan sa ordinansa o sang-ayon sa batas. Kung wala pong ordinansa, ay nakasaad naman po sa revised penal code. No?
na maximum of 12 hours, no? At kung hindi makasuhan ay kinakailangan pawalan. Pero ang mensahe po ng presidente sa ating kapulisan at sa taong bayan, para po sa ating kapakanan ang pagsunod sa minimum health standards, at ipapatupad lang po natin yan dahil sa panahon ng pandemya, kinakailangan po sumunod ang lahat, lalong-lalo na po sa pagsusuot ng face mask at ang face shield. Opo. And panghuling question na lang po, Secretary Roque, about po sa Sinopharm, dun nga sa may mga nanghihinayang sa pag-withdraw ni Pangulong Duterte sa Sinopharm vaccines kung nandito naman na sa Pilipinas. Instead, Secretary Roque, may mga nagtatanong lang po, bakit hindi na lang po natin ipa-expedite yung EUA nitong Sinopharm or i-convince nga yung mga nag-a-apply ng EUA dito na makapag-submit na ng documents? Alam niyo, ang problema po kasi sa Sinopharm, it is a state-owned corporation, hindi gaya ng Sinovac, no? Na it is a private corporation. So kaya po nahihirapan na o natatagalan yung proseso kasi kinakailangan magtalaga ng of the FDA. Panatag naman po loob natin na ma-approvean din ng EUA ng Sinopharm dahil Sinopharm is in use po in 25 countries worldwide, no? At nakakuha na rin siya ng EUA in 25 other countries. It's a matter of Sinopharm po appointing a representative to submit yung mga papeles sa FDA dahil hindi naman po pwede na wala pong representante dito sa Pilipinas. Opo. Sir, sorry, last quick follow-up lang po. So, ibig sabihin po, kapag nagkaroon ng EUA ang Sinopharm, in just a matter of time nga po, ay pwedeng hindi matuloy naman yung pag-withdraw dun sa donation nga po na 1,000 vaccines, 1,000 doses po. Well, ang sabi ni Presidente, para mawala ng kontrobersiya dahil maraming ang nagreklamo na kinuha niyang Sinopharm maski meron naman po itong compassionate use, para mawala na yung ganyang mga kritisismo at habang siya pa lang ang gumagamit ng 1,000 na pagbakuna, no? Siyempre, mas mabuting na ibalik na muna sa China. Pero tignan po natin kung ano mangyari because who knows, no? Dahil since the EUA naman has been given to Sinopharm in 25 other countries, baka tama po kayo, mapabilis naman yung proseso ng pagkuha ng EUA. But substantially, ang sabi ng Presidente, wag na muna natin gamitin ng Sinopharm kung wala pa talagang EUA. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque at kay DJ Bellica. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary. Tanong mula kay MJ Blanca Flor ng Daily Tribune on free Wi-Fi controversy. Do we have an estimate for how much the DICT could get from UNDP after terminating its free Wi-Fi deal? Well, nakipag-ugnayan po tayo kay Yusek Kaintig ng DICT at ang nalaman po natin una-una, yung contractor po has until tomorrow, no, to respond to their demand letter. Ang demand po nila ay itigil ang proyekto dahil DICT na po ang gagawa ng proyekto at yung mga pera na naibayad na sa kanya na hindi naman niya naikabit by way of Wi-Fi spots ay dapat ibalik. Nasa proseso pa lang po sila ng accounting at sa ngayon po hindi tayo makapagbibigay ng halaga pero in due course po, no, lalong-lalo na dahil tomorrow is the end of the 3 days na nasa kanilang demand letter, makukompute na po ng ating mga state accountants kung magkano dapat na ibalik na pera ng foreign contractor na yan. Opo. Second question niya, do we have daw po timetable as to when the UNDP should turn over the remaining funds and or other deliverables to the DICT? Ang demand letter po natin is to turn over both the project and the funds within 3 days and that's tomorrow. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Yusek. Punta pa tayo kay Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. I just have two short questions for DG Bellica before I ask you some questions. Go ahead. DG Bellica, good afternoon. Good afternoon, Sir Melo. Salamat po. Gusto ko lang malaman, ano naging impact ng COVID-19 sa inyong misyon na matapos ang red tape? At pwede niyo ba kaming bigyan ng best practices ng LGUs sa ngayon? Salamat, Sir Melo. Una, ang naging impact niyan is naging mas prioritize ang streamlining tsaka ang automation. No? And it has been one of the priorities not only by the President but also by the LGUs. But I think dahil po sa COVID-19, ang impact po na to ay hindi lang ho streamline pero ang naging direksyon ng mga LGUs din ay mag-automate. So ito po yung kinakailangan na nilang gawin, Sir Melo, dahil hindi lang ho basta-basta ang automation,
hindi lang ho basta-basta ang automation dahil bago ka mag-automate, kinakailangan mo kasi mag-streamline muna. So ang nakita namin dyan, pag nag-automate ka nang hindi ka nag-streamline, papasok ang red tape sa automation mo at kinakailangan mong i-unbundle ulit ang system mo. So that's actually the key on the automation system. So ang ilan sa mga best practices na nakita natin dito pa rin, sir, no, is yung integration ng mga barangay doon sa business one-stop shop ng mga LGUs dahil ho sa batas natin ngayon ay hindi na ho si barangay chairman ang dapat nag-i-issue ng certification, barangay certificates para magnegosyo. Pwede na po sa City Hall at marami na hong gumagawa na LGUs na to, no? Ang pangalawa ho is yung tinatawag ho na paggamit ho ng electronic business one-stop shop. Yung one-stop shop po nila 100% online. Ito po yung tinutulak namin ngayon together with DICT, DILG. Kasi meron na ho tayo na to, Sir Melo, na gagamitin na libre ho ng mga LGUs. Kaya sa mga LGUs nakikinig, kung wala ho kayong budget para mag-automate po ng inyong business one-stop shop, meron ho tayong available niyan. Libre ho, makipag-ugnayan kayo sa ARTA, sa DICT. At sa ngayon, meron ho tayong bilang na around 446, almost 500 na LGUs na gumagamit po na itong ating automated system. So, ang mahalaga pa pala, Sir Melo dyan, is yung integration din yung Bureau of Fire Permits na tinatawag doon sa one-stop shop nila kasi ito po yung ibang ahensya, this is a national government ng BFP. Pero mahalaga po sa mga LGUs ang meron din ho silang memorandum of agreement with the local BFP para mag-integrate din po yung BFP doon sa kanilang one-stop shop. So tatalakay ho namin ito, Sir Melo, sa recent na joint memorandum circular na inilabas ho namin kasama ang DILG, DICT at DTI doon sa streamlining po ng business permit. Kalinsunod rin ho doon sa green lane na ginagawa din po namin ngayon para sa mga vaccine manufacturers po na gusto magtaguyod at malapit na rin humapirmahan. Good, congratulations. Mabuti po, hindi na mapupwersa ng mga bumbero na bumili ng fire extinguisher na gusto nila yung mga may business. Ano po? Or sprinklers, sir. So bawal na po yan. May mga nakasuhan na po tayo. Very good. Secretary Harry Roque, good afternoon again. Good afternoon, Melo. Doon po sa binanggit ni Pangulong Duterte na ipasa sa uli na yung 1,000 doses ng Sinopharm. Ano po ang gagamitin ngayon ni Pangulong Duterte sa second dose? Ay, siyempre hindi po. Hindi ba magkakaroon ng cocktails dyan? Baka yun ang hubang bagong norm natin. We can use any vaccine na. Hindi po. Siyempre po, hindi ibabalik yung pang second dose ni Presidente para matapos niya ang second dose niya. Okay, maliwanag po yun. Nagtanong po ako sa DFA kanina kung magkakaroon ba sila ng pagsisiyasat based on what the President said last night na ipasisiyasat si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Pero wala pa pong sagot. Ano po kayang ahensya ang magsisiyasat based on the order of the President? Well, the executive is still the chief implementer of the laws. No? So it applies to all the executive branch of government. To all the officers So will it be under the the Department of executive. Justice? Well, that's without prejudice po. Let's wait for further developments. Thank you very much, Mr. Secretary. Have a nice day. Thank you very much, Melo. Yusek Roque, please. Yes, Secretary, a question from... Wait lang po, Secretary. Question from Miguel Aguana of GMA News. In his column, Carpio, baka po si Associate Justice Carpio enumerated several unconstitutional pronouncement of the President setting aside of the arbitral award, ordering Navy not to patrol EEZ, verbal fishing agreement, saying China is in possession of West Philippine Sea, saying he is inutile when it comes to defending West Philippine Sea. The statement speaks for itself, a betrayal of national interest. President Duterte gave his full trust and confidence to President Xi Jinping, whom Mr. Duterte trumpeted, had promised to protect him from mutinies by Philippine military. Obviously, the wily President Xi would wink Mr. Duterte. Any reaction daw po? Well, ang reaction po dyan, kung talagang labag sa salig ang batas, ba't hindi siya magdemanda? Abogado po siya. Founder ng isang pinakamalaking law office sa Pilipinas. Dating mahistrado ng Supreme Court.
tigil na po ang dakdak lang. Kung sa tingin ninyong nalabagan sa ligang batas, magdemanda po kayo. Pero malinaw po ang posisyon ng presidente dyan. Unang-una, anong sinasabi niya na walang ginagawa ang presidente? Sa administrasyon ni Pangulong Duterte, kauna-unahang pagkakataon, tinaboy ng Philippine Coast Guard ang mga mangingisdang China dyan po sa 72 nautical miles from Rizal of Palawan. No? At anong sinasabi niyang isinintabi ang arbitral award? Yan po ay hindi totoo dahil sa UN General Assembly mismo sinabi ni Presidente, pinaninindigan niya ang arbitral award. Ang problema lang talaga, wala pong mekanismo sa larangan ng international law para mapatupad o ma-enforce yung ganyang arbitral award. Ang tanging pamamaraan po talaga sa Security Council under Chapter 7 of the UN Council, Collective Security Measures. Pero para po maaprubahan ang Collective Security Measures, the use of force legally, kinakailangan po bumoto ang China. Unfortunately, China is one of the 5 states with the veto power at hindi po yan mangyayari. Yan po ang konteksto ng polisiya ni Presidente na isasantabi muna ang hindi po pwedeng mapagkasunduan, isusulong ang mga po pwedeng isulong gaya ng kalakalan at ng pamumuhunan. Question from Trisha Terada ng CNN Philippines. Yung first question po niya about Sinopharm ay nasagot ko na yung pati second dose ni Presidente. Ganon din po yung naging tanong ni Tina Mendez ng Philippine Star, pareho sila ng tanong ni Trisha. And second question po niya ay did the President mean a no Sinopharm at all for the Philippines or hinihintay na po niya magka-EUA muna? Would he still consider fast-tracking the EUA of Sinopharm? Well, syempre po, ang nasagot ko na yan, no, na ang importante magkaroon ng EUA. Kasi yung mga nagrereklamo po dahil bagamat meron compassionate use, ang sinasabi nila dapat magantay ng EUA. At ang sabi ng Presidente, para walang away, ako lang naman ang nagpabakuna, buhay ko to, sige, antayin natin ang EUA. Yung third question po niya, nasagot niyo na rin yung kung mag-order ng investigation si Presidente dun sa supposed mishap of former DFA Secretary Albert De Rosario. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Yusek. Punta naman tayo kay Joseph Morong, please. Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, DG. Sir, my question is for you. Sir, yesterday, last night, the Presidente issued a challenge to debate kay Justice Carpio. Is he serious about a debate? Does he mean a face-to-face debate with the former justice? Or it's a figurative speech to mean that his position is stronger than the justices? I think it's both. I think they have been conducting this debate in public already. At ang hindi masagot-sagot ni Justice Carpio, anong pinamigay niyang teritoryo? Wala. Dahil ang unang-unang kasunduan niya sa China, status quo. Walang kukuning na isla sa Pilipinas, walang bagong reclamation. Samantalang sa panahon po nung administrasyon na nakalipas sa pamumuno ni Del Rosario, dyan po nawala ang Scarborough Shoal at dyan po nagpalaki ng mga base militar talaga ng mga artificial islands ang China dun sa 3 isla. At syempre, kung maaalala nyo po, 1995, kung kailan Presidential Legal Counsel si retired Justice Antonio Carpio, dun din po nawala sa Pilipinas ang Mischief Shoal. Para bagang may pattern na kapag sila'y nakaupo sa kapangyarihan nawawala mga isla. Wala pong ni isang islang nawala ang ating bayan sa administrasyon ni Presidente Duterte. I'm just interested, anong shape and form itong debate na mangyayari, if ever, kung ikukol si Justice Carpio? Ang sinasabi ko po, the debate has been ongoing as far as the Filipino people is concerned. Pero if he wants a formal debate, kahit kailan po yan, welcome naman po ni Presidente yan. Alright, sir. With regard to the PCA ruling, sir, from the President and perspective, what advantages does the PCA ruling give the Philippines? Hindi mo mabubura kasi yan nandyan na yan In international law, ang decision po ng mga arbitral tribunals gaya ng ITLOS is that it is evidence of the applicable customary norm of international law. At siguro po ngayon, bagamat there is no such thing as stare decisis in international jurisprudence, number one, i-apply po yung arbitral decision na yan for the purpose of achieving uniformity in international rulings. At pangalawa po,
nagsasabi po dyan na walang basihan talaga yung claim to historical waters na 9 dash lines at ito po ay napaka-importante bagamat hindi nga po solusyon yung arbitral award na yan dahil ang pinag-aagawan po natin ngayon mga isla. At ang desisyon ng International Tribunal on the Law of the Sea only refers to maritime matters. At sa international law po, maritime matters follow land territories dahil nga po ang maritime territories po are reckoned always from land territories. Sir, yung pong statement ni Presidente last night na sa usapang bugoy, sabihin ko sa'yo, bigay mo sa akin, sabihin ko sa'yo, papel lamang yan, itatapon yan sa waste basket. Does it not negate, sir, the PCA ruling? Well, because all of the Does it reportings, render it useless? alam mo, this is televised and you can play it again. Ang konteksto ng sinabi ng Presidente, that's as far as China is concerned. I-play niyo po uli. In other words, yan ang reaksyon ng China. Kaya nga, binabaliwala po yan ng China. Pero ang katotohanan naman, no, kahit papano, sabihin man ng China na binabaliwala niya yan, the fact na nakakangisda muli ang ating mga mangingisda sa Scarborough, nakabahagi ng arbitral award, talagang nagpapakita na kahit papano ang China sumusunod din doon sa ganyang arbitral award. Pero ang konteksto ng sinabi ng Presidente, yan yung perspektibo ng China. Papel lang yan na itatapon sa waste basket. Kasi nga, hindi sumapi sa arbitration itself yung China. At sinasabi niya na walang jurisdiction over China ang arbitral tribunal, na ang sabi naman ng tribunal, kami ang magdedesisyon kung meron kaming jurisdiction, at ang sabi nila ay meron silang jurisdiction dahil nung naging kabahagi ang China ng UN Convention on the Law of the Sea, pumayag siya na lahat ng kontrobersiya na sang-ayon po sa UN Convention on the Law of the Sea ay po pwedeng maresolba sa pamamagitan ng ICJ o kung hindi naman ng ITLOS, at kung hindi po pinili yun ng bansa na yan, it will fall under arbitration. At kaya nga po nag-arbitration. What does the president done to capitalize on the PCA ruling? There's only so much that you can do because yun nga po yung kakaiba sa international law, walang enforcement mechanism. Sa domestic law, pag meron kang desisyon, merong sheriff na po pwedeng tulungan ng kapulisan para ma-enforce ang iyong award. In international law, meron din tayong extreme remedy, which is, I said, is under Chapter 7, collective security measure. No? You can even resort to the use of force, although may requirement na dapat non-military means muna, gaya ng sanctions. Pero para ikaw ay magkaroon ng ganyang resolution, kinakailangan bumoto ang mga bansa na merong veto powers. At syempre, hindi naman papayag ang China dahil isa siya doon sa may veto powers. When you say there's only so much you can do, what do we mean by that? Has he done anything, sir? Well, he doesn't have to do anything because the award speaks for itself. The existence of the award itself is its own means of enforcement. Kahit anong sabihin ng China na binabaliwala niya, naririyan yan as evidence of the applicable customary norm of international law. All right, sir. Third, thank you for your time. Maraming salamat, Joseph. Punta tayo kay Yusek Roque uli. Okay, Secretary, from Kylie Atienza ng Business World, the President last night said the public cannot choose their own vaccine even if there are available alternatives. Official policy na po ba ito ng gobyerno sa vaccination program? Sa mulat-mula po ganyan ang pulisiya natin. Hindi po pwede na parang restaurant, ang gusto ko ganito, ang gusto ko ganito. Hindi po. Kung ano po yung naririyan, yun po ang ibibigay sa inyo at tanging frontliners lang po ang binigyan natin ng ganyang karapatan. Yung second question po niya about South China Sea ay natanong na rin ni Joseph Maurong. Pero ang follow-up po niya ay kung i-bring up daw po ni President Duterte yung ruling kay President Xi Jinping saying the talk should begin here. Alam niyo po, kasama din po ako dun Nung nag-usap sila na kauna-unahang beses yung trip na yon. Congressman pa po ako noon, hindi pa ako spokesperson. Pero narinig ko po sila na talagang at some point kinakailangan pag-usapan talaga itong mga unresolved territorial disputes, bagamat ang sabi nga ni Presidente, baka hindi nga natin ito maresolba sa ating buhay. So, alam naman po natin na meron talaga tayong hindi pagkakasunduan pagdating sa teritoryo, kaya nga po ang ginagawa natin habang hindi tayo makapagkasundo ay inisasantabi natin. Pero importante po na ngayon, ang talagang binibigyan ng kahalagahan ng ating Pangulo, yung paghahanap buhay ng ating mga pangingisda at
sa ngayon naman po, no, bagamat kabahagi yan ng arbitral award na dapat mangisda ang lahat doon sa Boro, natutupad naman po yan. Dahil yung mga dating mga mangingisda natin na pinagbabawalan at mga kliyente ko po yun, ngayon po ay nakapag-ngingisda na. Yung third question po niya, does this also mean that the country would no longer use the ruling to strengthen its alliance with traditional partners and forge unity with ASEAN neighbors to deter China's incursions in the disputed waterway? Hindi ko po maintindihan bakit binandel yung arbitral award doon sa alliance making. No? Kabahagi po tayo na ASEAN. Meron pong paninindigan ASEAN at sa ngayon po ang paninindigan ay prioridad yung Code of Conduct. No? Now, kabahagi rin po tayo ng mas malaking community of nations, no, na nagbibigay ng importansya doon sa freedom of navigation at nanindigan. Worldwide consensus dahil ang UN po, kakaiba po itong treaty. Ito lang po yung treaty na every provision kinakailangan sang-ayunan ng lahat ng estado na kabahagi. Kaya nga po miski ang Amerika ay hindi pumirma at nag-ratify ng UN Convention on the Law of the Sea dahil siya naman po ay kabahagi doon sa usapin, deemed bound po siya ng UN Convention on the Law of the Sea. As in fact, recognized po ngayon na all states are bound by the UN Convention on the Law of the Sea because it is a restatement of what is known as customary international law. Question from Pia Gutierrez of ABS-CBN. Nasagot niyo na po yung about the Sinopharm, pero ang follow-up po niya ay can you tell us why the Chinese donated the Sinopharm vaccines in the first place? Was there a request from the Philippine government? Wala naman po, alam nyo, sa donasyon, it is found in all legal systems. That's an act of beneficence, generosity of the donor. So wala naman pong usapin na requirement para mag-donate. Ang second question po niya, kanino ba dapat gagamitin ang Sinopharm vaccines na ito? Is this for the general population? Iba pa po ba ito sa gagamitin ng PSG? It's intended for use only by the PSG hospital kasi nga po ang compassionate use permit ay issued sa PSG hospital. Wala po itong pinag-iba doon sa compassionate use na ibinigay sa, kung di ako nagkakamali, mga 5 hospital na para gumamit ng ivermectin. Yan lang po ay po pwedeng gamitin ng mga ospital na nabigyan ng permit. Ang third question po niya, does this mean that the President does not want the PSG to be inoculated with Sinopharm? Hindi po, nasagot ko na po. Antayin na lang yung EUA para wala ng kontrobersya. Ang fourth question po niya, the WHO Strategic Advisory Group of Experts said that it had a low level of confidence on the effectiveness of Sinopharm in preventing the disease in older adults 60 years old and above. If so, what was the basis of the President's doctors in recommending the use of Sinopharm to him? That's for his doctors to answer. Pero kaya nga po sabi ni Presidente, ibalik na muna, hayaan na muna yung proseso ng EUA, for which he also apologized. Malinaw po yan. Opo, may clarification lang po si Joe Montemayor. So, saan daw po kukunin ang second dose ng Sinopharm ni President Duterte na naiturokan na kung ipinababawi ito at paano daw po at ilan daw po ang naturokan ng Sinopharm? Well, already answered. Hindi po natin ibabalik yung pang second dose. Tatapusin po natin yung second dose. Thank you, Secretary. Maraming salamat. Pia Renada, please. Hello, sir. Can you hear me? Yes, please. Yes, binalikan ko po yung transcript because you said yung sinasabi ni President about throwing the Hague ruling in the wastebasket referred to the perspective of China. But rereading it, parang hindi, sir. Kasi he was referring to him. Like, yung kanyang pronouns were akin. So, for example, sir, actually, sa usapang bugoy, sabihin ko sa iyo, ibigay mo sa akin, sabihin ko sa iyo, PI, papel lang yan, itatapon ko yan sa wastebasket. So, sir, it really sounds like he's undermining the Hague ruling when last year in the UNGA, didn't he say that the Philippines would reject all attempts to undermine the Hague ruling? Isn't he doing that? Kaya nga po, importante yung deklarasyon niya sa UN sa General Assembly. That is his declaration to the whole world. And that is why you have to construe his statement in the proper context. And that context is what he said in the UN General Assembly. It appears, Pia, that we have a genuine difference in appreciation of what he said, and that's why you need to apply some kind of construction to what the President said. And I reiterate, no, the context, the proper construction should be
pursuant to what he said to the UN General Assembly, which is the most authoritative declaration of the Duterte administration policy on the West Philippine Sea. So you're saying we should just ignore what he said last night, Of given that course it's the not. more recent statements? Would it be Alam mo, possible na sinagot na nagbago kita. yung isip niya? Sinagot na kita. You need to construe it kung ano yung sinabi niya sa UN General Assembly dahil yun na yung pinaka-authoritative and pinaka-comprehensive statement of his administration's policy on the West Philippine Sea. So sir, why did he have to make that statement yesterday? He was belaboring the point kasi nga paulit-ulit ang sinasabi ni Justice Carpio na hindi raw niya ginagawa ng paraan para ma-enforce. Paano mo nga i-enforce yan? Wala nga mekanismo sa daigdig. Ang sinasabi ni Justice Carpio, pumunta ka sa UN. I have taught international for 15 years and studied it as a specialty. Talagang yan po ang problema sa UN General Assembly. Minsan lang po na nagkaroon ng bisa yung Uniting for Peace Resolution kung saan nagbuo po ng UN force for the former Congo despite the fact that it was not the Security Council that acted on it. At ang sabi ng ICJ, well, the Security Council has primary jurisdiction for the maintenance of international peace, but does not have exclusive jurisdiction, which the GA can also exercise. But there's only been one instance it was done, and that was to pursuant to the Uniting for Peace resolution, creating a peacekeeping force for the Congo. Hindi na po naulit yan. In all other resolutions of the UN General Assemblies are non-binding, except where they restate customary norms of international law. But sir, even if that were the case, let's say he was just airing his frustration last night, why does he have to make those personal insights known, knowing that doing so might signal to China that his heart is not actually in the fight, na he doesn't really see value in the Hague ruling. So why can't he just keep those thoughts to himself and maybe let the diplomats work with the Hague ruling instead of what sounds like undermining it? Like, hindi kasi klaro rin eh. So he could also be misunderstood by China or by other countries. So why does he have to make these thoughts known, knowing the consequences of those kinds of remarks? Pia, you asked the same question, I've answered. Same answer. Okay, sir. Let's move on, Sir Sana, to the what the president said about arresting violators yung sa mask wearing. Sir, isn't this too harsh, especially when DOJ Secretary Guevara earlier said that arresting quarantine violators, he's recommending to just do community service for them instead of arresting them. Kasi sabi nga niya, mahirap ang buhay sa pandemya. So how come the president is backtracking or going against this? Isn't this too harsh given nga the suffering that people are going through now? Certainly not. Kasi bago mo mapagawa sila ng community service, kailangan ma-apprehend mo muna sila. And that's what the President says. I-apprehend yung mga lumalabag sa minimum health standards. Hindi pa po parusa yon. Now, ang konteksto po niyan, siyempre, may karapatan ng pulis na mag-apprehend kapag sila mismo ay nakakita o naging testigo sa paglabag ng batas o ordinansa. At ang paglabag sa ating mga minimum health protocols, dahil meron tayong ordinansa na nagpapatupad niyan, ay nagbibigay daan para nga magkaroon ng outright apprehension, warrantless arrest dahil a crime was committed in the presence and with the full personal knowledge of the police officer. But the president also said detain, arrest and detain violators. Well, because under the law, you can detain them until they are charged in court. If you detain them for more than 12 hours, 12, 16, or 36 ata yun, no? If you don't charge them, depending on whether or not it's a light or medium or serious offense, pwedeng makasuhan naman yung pulis. So yung order po is to arrest, detain, and then impose community service also on top of all of that? Already answered, no? Apprehend and mete out the proper penalty, but the penalty cannot be imposed without charging them. Okay? Thank you, sir. Maraming salamat, Pia. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, mula kay Virgil Lopez ng GMA News Online. Yung first question po niya, nasagot niya na about yung wearing face mask. The Food and Drug Administration said it has not received any information from the Presidential Security Group regarding the doses of Sinopharm vaccine the PSG received in 2020. Will the palace order the PSG to supply the FDA with information to aid its investigation? That's not the role of the palace. We have investigative agencies for that.
Yung third question po niya, the Saudi press agency has reported that President Duterte and Saudi Arabia's Crown Prince Mohammed bin Salman had a telephone conversation yesterday. Can the palace confirm this? May we know the details of that phone call? Pareho po sila nagtanong ni Argel ng Manila Bulletin. Salamat po sa tanong kasi yung unang tanong kung sino lang yung kinausap ni Presidente. Sabi ko, ba't walang nagtatanong kung ano yung pinag-usapan? Anyway, alam naman po natin na ang Saudi Arabia po kasi ay nangunguna doon sa kampanya na para baguhin yung tinatawag na Khalifa. No? Ito po ay, so ang pag-uusap po ay nakasentro doon kung paano po mapapalakas pa ang proteksyon na ibibigay sa mga manggagawang Pilipino na nasa Saudi Arabia. Bukod po doon, alam niyo po itong laban natin para mabago sabi nga po ni Dr. Ravi ng WHO, kinakailangan din natin tignan yung mga lugar na high traffic ang bansang India at yung mga karating na bansa. At kung titignan nyo po yung pattern ng mga biyahero, ang pinakamalakas na traffic po is between India and the Middle East. So yan po ang ating problema kasi hindi naman natin mapigil yung mga kababayan natin na babalik sa Pilipinas galing sa Middle East. No? Pero kaya nga po ang sabi ko, it may not be an absolute guarantee na hindi makakapasok pero we're doing our best to contain it po. Second question po niya, hindi naman po kaila sa lahat na nakatuon ang pansin ng pamahalaan sa pagtugon sa COVID-19. Ano naman po ang gagawin ng gobyerno para naman po daw maibsan ang matinding init ng panahon dahilan naman po na heat stroke ng mga mamamayan? May plano po bang magsagawa ng seed rain ang gobyerno? Well, sa ngayon po talaga, mahirap talaga yung tanong, no? Kasi hindi ko alam kung paano magkakaroon ng remedyo sa init ng panahon. Siguro po, kasama na yan doon sa advocacy ni Presidente na tawagin ang atensyon ng daigdig dito sa climate change, no? Sa global warming. No? At importante po na talagang makontrol ang ating mga carbon dioxide emission dahil ito pong dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng extreme weather gaya ng matinding pagkainit po. Okay, thank you, Secretary. Yun lang po yung mga question na tanggap natin. Maraming salamat. Hindi na sumusubaybay sa ating press briefing. Sa ngalan po ng ating Presidente, maraming salamat din po sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito pong spokes nagsasabi, Pilipinas, malapit na ang bagong umaga. Matatapos din ang pandemyang ito. Magandang hapon po sa inyong lahat.